Hello! Hello guys, good evening. So yun, happy new year nga pala sa inyo guys. Tayo ngayon ay pupunta ng San Carlos Expo para manood ng fireworks display. Actually 6 PM yun pero alam ko 8 PM yun mag-start guys. Yan. So ito ang pinakauna kong vlog sa taong 2023. Yun, happy new year guys. Grabe. So tingnan natin kung sasarap ba nila or paano yung ano dito. So time check natin, siguro mga 8 na pagkakatansya ko. Mag 8 na nga. Yan guys, at dito na tayo. Malapit tayo sa expo. Traffic guys. Halatang parang maraming tao ngayon kasi ano to guys taon-taon talaga inaabangan to itong fireworks display sa San Carlos City, Pangasinan. Tingnan natin guys. Sabi, ito pa lang traffic guys, alam ko lang maraming tao dito. Hanap tayo ng parking guys. Alam ko 8 PM talaga, 8 PM onwards yun yung mismong fireworks display. Kamusta naman ang New Year nyo guys? I hope sana nag-enjoy kayo. Siyempre, ngayon bawal lang. Ngayong panahon guys kasi bawal ang diet ngayon. Grabe, napakarami ng tao guys. Kaya tayo pwede mag-park nito. Grabe, napakaraming tao guys. Kaya tayo pwede mag-park ng parking. Parang punuan na sa Magic Grabe. Sticker? Meron. Binigyan na kita ng sticker Pwede, tinan natin kung meron pa. Ayan. Sa Facebook papalo sa Facebook Sa Facebook. Sabi ko na pa gusto mo maging tayo dito Oh my God! Ayan, Dalawa. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Papalo sa Facebook Sir, saan siya? Facebook po. Wait lang. Dahan. Ako na bibigay, ako na. Oh, hell no! Dahan lang guys, dahan. Sa Facebook Sa Facebook. Ayan. Hoy, nahulog. Nabus na. Sa Facebook follow nyo ako Manonood ako ng fireworks. Tayo na babalik tayo. Ano? Hindi pa ako, konti pa ng followers ko. Iyan sa Facebook Oh. Bye, manonood naman ako. Salamat. Wala na sticker. Naubos. Diyan ko mamaya. Hanap mo na ako parking. Bay, naka-vlog naman ako. Ha? Bahay ko kuya. Ha? Bumay mo. Naubos ba? Ingat po. Dave, manonood ako ng may parking pa tayo guys. Yun, salamat sa sumusuporta. Wala na atang parking So grabe, ang hirap umarap ng parking guys. Ang daming tao dito ngayon sa bayan. Wala na atang parking dito. Okay. Wala na. Yes, amay-amay. Puno rin. Hindi ko nalakot. Grabe, ganito palang karami ngayon sa San Carlos guys. Hindi ko inaasahan to. Hindi nga lang, wala ng parking. Record po tayo. Grabe, ang daming tao.
Ano ba to? Dating mga parking ah. Ano pa? No? Ha? Ay, dyan. Ito. Hindi ko lang kung meron pa eh. Ah. Thank you. Sa Facebook ha, Facebook. Facebook. Talagang doon. Salamat pala. Kami parking lang. Kapag po. Ayan guys, meron tayong future followers dito at subscriber. Meron daw silang gustong i-shoutout. Sa Pini. Ikaw, meron kang shoutout? Shoutout kay Noemi. Ikaw. Ako sa inyo. Ayan. Diba Sige, sige. yung YouTube nyo? Dami. Grabe guys, daming tao ngayon. Yun o. Yun guys, pa-start na yung fireworks display. Yun, baka dito na lang tayo. Pangalan ng place. Weden Vlogs. Yun na, nasa likod. Ayun o, may followers tayo dito. Okay, pakinig crush. Shoutout ka. Okay, pakinig crush.
Teka lang, baka may gusto kayo shoutout. Ba't bigla kayong nahiya? So yun guys, so nanood tayo ng fireworks display. Pero ano, so yun, tapos na kasi. So naisip ko lang dumaan dito sa plaza namin kasi alam niya malapit na matapos ang Pasko. Ayan. Libot ko kayo. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Guys, dami pa rin humahabol kahit na ayun, tapos na yung Pasko. Tapos yung New Year lang. Sabi na medyo nahiya ako magsalita dito sa maraming tao. God bless na lang po sa lahat. Naubos na boss, inubos nila doon sa ano? Doon sa fireworks. Yun guys, gusto ko lang yung batiin ng Happy New Year. Happy 2023. Ayun, Merry Christmas and Happy New Year guys. Yan, kita-kita tayo sa susunod na vlog. Ganito na tapos yung vlog ko. Maraming salamat ulit.